So, ayan guys, nandito na kami sa bahay namin. Pagdating namin kahapon, run out pa. Run out, tapos malakas ng ulan, baha daw. So, ito yung bahay namin guys. As inula na talaga. Ito yung aso yung pinakain ko naman. Hindi ko pa naasikaso yan. Nandun muna kami sa kabila, dun sa bahay ng ate ko. Yan guys, so wala na talaga. Ito yung kusina namin, wala na. Sira na talaga siya. Sirang-sira na, tapos ang dami. Grabe yung mga ano dito. So, sa uwan. Nanguli na yun. Yan. Sa kusina namin. Magpa-usok kaya ako dito guys, no? Para lang maano ba. Grabe talaga. Wala, sira na yung mga dingding. Mag 3 years. 2023, 3 years na March. Wala na. Sira na ang bahay namin. Ito dami na. Nag-ano ako kay mga kala. Tapon na teddy bear pa. Wala naman ng tubig. Wala pa ko kalimpyo guys kay grabe ang uwan. Sige uwan lagi. Sako day ako mga gamit ko. Bambol, kaon na diha. Kaon ni ka. Hotel na ka. Tama si Bambol, uy. Hotel pagkaon ni mo. Ay, Bambol. Ito yung iniwan naming tuta. Laki na ni Bumblebee. Bumblebee. Kaon ka. Ano natin to ka itong hugasan. Itapon natin yung mukno. Ito. Dinaanan kasi ng bagyo. Agian. Gunin yung bagyo. Kamis. Wala pa talaga. Ay, wala yung wifi. Ayun ito. Nabambol ka o nabambol. Hatda na yung pagkaon Bambol ha. Madam namin yun. Mga sira na rin yan. Tatapon. I-check ko na lang to. Ay! Iduyan ako si Nigel di ay. Para makapaglinis ba? Okay. Sabi no? Sa 3 years na wala nangyari. Damit pa ano naman ito. Tapon na ito lahat. Dili ako guys mag-garden sa una. Madi ako mag-garden. Ito na lang. Ito yung pinya ko. Ano? Masog na Bambol? Uli sa ako sa kon ha? Usog na ka? Ha? Usog na? Ikaw ni Bambol? Muli sa ako Bambol. Ha? Muli sa ako Bambol ha? Bye-bye! Adi na ka? Saan mas Bambol? Desa ka. Bye-bye! Kailan pa si Bambol na ako. Kailan pa si Bambol. Bye-bye, Bambol.